Alright guys, good morning. So before kami umuwi sa aming bahay, may binisita kaming isang historical spot dito sa Legazpi. Ito yung simbahan na natabunan ng pumutok yung Bulkang Mayon. So dito lang yan sa Cagsawa Ruins. So kung makikita nyo, ito yun ang mga bilihan souvenir. Ayan, so mag-vlog tayo dyan. Alright, so baba muna tayo. Sarduin natin ang kotse for safety. Ayan. So baba tayo and then maghanap tayo ng souvenir dito. Susi ng kotse. Alright. So ito yung mga bilihan ng souvenir dito. Ayun, no? So ang dami, pila-pila yan. Sunod-sunod. Doon, no? So tingin tayo dito. Boss, may jungle knife ka? Ito. Yan, so ito yung mga kutsilyo. May double. May two bone. Magkano ba yung two bone mo? 1.5 yung double. 1.5. So ginagamit kasi namin yan sa kakamping namin. So hanap tayo dito. Ganito po yung camping. Yan ba, pang camping? Magkano ba yan? 680 po. 680 yan. Haba, ano? 380. 380 na yan. So ito mga ganito lang boss, magkano? Ordinary 120, 180 po. Ito magkano to? 350 po. Ito pa sir. Camping. Ito magkano? 350. Ito, pwede na to. Maliit lang. Ito po. Ito, pwede na to. Maliit lang. Magkano to boss? 250 po. 250. So, balikan ko boss mamaya ah. Ito, okay na to? Maliit na to? Pwede magkano? So, meron din dito mga pili nuts. Mga santan. So, pwedeng pasalubong ng mga dumadayo dito sa Cagsawa Ruins. Meron din dito mga wallet. Ayan, mga lagyan ng coins. And then, hindi mawawala dito yung souvenir ng Bulkang Mayon. Ayan, no? So, may mga keychain din dito. Ayun, so pwedeng ilagay sa ref. Ayan, no? Mga magnet. So, may mga bag din dito. So, ang daming pumupunta ngayon kahit mainit yung panahon. Ayun, no? So, pasok tayo doon. Ayun, so papasok na tayo dito sa may Cagsawa Ruins. Ayan, so dito magbabayad ka ng entrance fee. So hindi ko alam kung magkano yung entrance fee dito. Ito, may mga t-shirt ng Bulkang Mayon, no? Ito daw, free name. Free name daw to. So pasok tayo dito. Ang daming turista ngayon, no? Ayun yung dating simbahan dito na lumubog dahil nga pumutok yung Bulkang Mayon. So try natin palipad ng drone dito. Mamaya. So at the moment 11:21 na ng tanghali. Adult 45. Yan, senior. Student and peras ka, mura-mura. So bayaran mo na. Ilan po kayo, sir? Tatlong adult. Tapos dalawang bata. 150 na lang po. 150 na lang. Ma'am, saan ba ang requisito pagpalipad ng drone? Magpapaalam po tayo, sir, sa police center. Police Sila po center. ang ano kung pwede pa tayo. Okay. So, ito yung Cagsawa Ruins. During pagputok ng Bulkang Mayon, ito yung nasa lanta na simbahan. So pero sa mga hindi nakakaalam, mayroon pang mas lumang simbahan aside dito sa Cagsawa Ruins. Kaya so paalam tayo dito sa police station para palipad ng drone. So dito may mga kainan, no? And then meron din dito mga pwedeng pagtambayan. Pupuntahan natin yan mamaya, yung Cagsawa Ruins yan. So paalam muna tayo para makapalipad tayo ng drone. Alright? Alright, so nandito na tayo ulit sa loob ng compound ng Cagsawa Ruins. So kumuha muna tayo ng drone kasi nagpaalam tayo sa police station dito sa may loob kung bibigyan ba tayong permit para magpalipad ng drone.
So ngayon, doon lang daw tayo sa may fish pond magpalipad ng drone, tapos hanggang ibabaw lang pala siya. So in case na humingi ng code, mag-chat kami sa Kaap Legazpi para mabigyan kami ng code. So mabilis lang naman daw yung reply nila. Ano yan? Ito kaya ang old pala niya no, second call dati. Tabunan lang kang ano kapag baha na kang rin nag-ano. Sa kami kabayo pala itong hiliog na lang. So check na natin. So ikutin natin to. So yun, may lumang bahay doon, no? So meron daw ditong playground. Nung bumaha during typhoon, ito'y lumubog. Hanapin natin yung nakalabas na ulo ng kabayo. Nasaan daw yun? Ito kabayo. Ito daw, itong playground daw. Ito tayo saan? Ayun. So tignan natin. So ito daw dati yung playground, kaso nang bumagyo na baha, ayun lumubog. So dito may mga bilihan pa, oh. Makikita ninyo. So ito yung playground dati, yung kinakatayuan ko. Grabe ang init, mag-aalas 12 na kasi dito. Ayun, oh, ito yung ulo ng kabayo. So ito yung senyales na naging playground to. Ito pala yung ulo ng kabayo, oh. Ito, oh. So grabe ang init. Tapos nandoon na may simbahan, tapos doon tayo magpapalipad ng drone sa una-unahan. Napakainit lang ng panahon, grabe. So hanap tayong upuan para makapahinga si Mrs. Alright. Alright guys, so papunta ako sa lumubog na simbahan dito lang sa Cagsawa Ruins. Habang naghihintay kaming bumaba yung drone, stuck up, oh. Hindi ko nagalaw yung manual control. So kaya ganun talaga yan minsan pag naka-auto. Problema dito baka may tower pa. Pero okay naman, pinayagan naman tayo magpalipad dito ng drone sa may Cagsawa Ruins. So kung makikita nyo, ito yung tower. Ayan, no? So ito yung structure nya na ito na lang natira. Tapos meron din dito mga ruins. Ayan, no? Kung makikita nyo, ito yung kalakihan ng simbahan during pagputok ng Bulkang Mayon. So kung makikita nyo, solidong gawa sa bato ang simbahan na to. Ayan, laki, oh. So dito pwede tayong pumasok. So no climbing daw. So dito sa loob, ito yung bell tower. Ayun, oh. Grabe. So kita mo, hindi basta-basta magigiba ng bagyo kahit anong lakas ng hangin kasi solidong gawa sa bato. So ito yung mga natira. Ang laki, ang lawak niya. So yung drone namin nasa taas pa, di pa bumababa. Sana bumaba na ba? Di pa stuck up sa air yung drone namin. So dito rin meron pa. So ito yung lawak ng simbahan. Ang dami dito namatay kasi during pagputok ng Bulkang Mayon, yung ibang mga taga rito dito pumunta. Ayun, siguro ito yung lugar na kung saan dito may maraming namatay. So hindi ko na kasi napag-aralan yung history nito kasi biglaan yung punta namin dito. Pero ang lawak. Ayun, no? Grabe. Pieces of rocks na natira dahil sa pagputok ng Bulkang Mayon. So sa mga hindi pa nakakapunta dito or matagal nang hindi nakapunta dito, ito din yung vlog ko para at least makita ninyo yung Cagsawa Ruins. Grabe, no? Imagine pagputok ng Bulkang Mayon, dumalo yung mga malaking bato dito. Tapos maraming namatay. Taong 1814 yata yon pagputok ng Bulkang Mayon. Pero hindi nyo ba alam na meron pang mas old na simbahan aside dito sa Cagsawa Ruins?
Ayun, hindi pa bumaba yung drone namin. Mamaya pa yan, siguro mga after 15 minutes. So ito yung whole structure ng bell tower. Ito na natira eh. Hamakin mo yung mga namatay, lumubog. Ba? Ito yung history. The spiritual administration of Cagsawa from 1587 to 1595 was under the parish of Kamalig. An early church was born July 25, 1636 by the Dutch who ransacked the towns bordering Legazpi Bay. This church was built in 1724 by Fray Francisco Blanco. Was buoyed by rocks and lava during the eruption of Mayon volcano February 1814. Ben, tagal na, no? So ito yung mga dumaloy na mga bato galing doon sa pagsabog ng Bulkang Mayon. Napakalawak dito, may mga bilya ng mga souvenirs dyan, may food court na din doon. Ayan, so sa mga gustong kumain, meron din doon. Nung una namin punta, wala dito. Dito nagpipicture-picture yung mga turist na pupunta dito. So lawak din ng parking area, meron din sa loob, meron din sa labas, pero may parking fee lang. So kung makikita nyo, ito yung structure. Hindi tayo makapasok dyan kasi bawal na. Pero alam niyo naman, pag tayo nagbablog ng mga simbahan, yung bell tower, talagang inaakit natin yan. So yung drone namin, nasa taas pa. So 11:49 na ng tanghali. Sobrang init dito sa lugar na to. So yung mga bato na hindi yan natanggal, dami ano. Stuck na yung drone namin doon. Tapos doon meron din parang spot na pwede mag picture. Lawak niyan. Ayan, so ito yung bato, yun yung mga ruins. Ayan, yung lawak ng simbahan na to. Ito yung bell tower. Ito yung dinadayo dito sa Legazpi City ng mga turista tuwing pupunta sila dito. Ayan, may food garden na dito. In case nagutom na kayo, pwede kayong kumain dito. So after nito, paliparin ko mga tong drone. So may sili doon. So hanggang dito na lang tayo, hindi na tayo aabot dyan. Lawak, no? So imagine, pumutok yung Bulkang Mayon sa sobrang lakas ng pagsabog, yung mga bato dumaloy dito at natabunan tong Cagsawa Ruins. Ito yung simbahan dati na kung saan talagang gawa sa bato. Ayan. Ayan, may mga bilihan souvenirs dito in case na gusto yung bumili. Ayan, hanggang doon sa may dulo, and then meron din doon lumang bahay. At for the safety, meron din police station doon. Sa mga lahat na magpapalipad ng drone, you need to get permits sa police station para makapalipad kayong drone dito. And then as per instruction ng mga police dito, kung magpapalipad ng drone, sa taas lang, hindi pwedeng bumaba dito, above level lang ng tower. Tapos pag bumaba dito, hindi pwede kasi syempre baka makatama. Ang pa yung drone namin, oh. Stuck up. So mga 10 minutes yan to 15 minutes. Medyo matagal-tagal pa yan. Grabe, minsan nangyayari talaga yan sa amin. Pag hindi ko nagalaw yung manual control, nangyayari talaga yan sa amin. So kahit sobrang init dito, mapresko. Kahit paano kasi may hangin na din. Pero majority talagang doon sa mga picture-picture, mainit talaga. Ayan. So malupit dito, ang ganda. Ayan. Daming turista, daming tambay dito. Ang lawak, oh. Diba? So hanggang doon yung main entrance. May bayad yung adult, may bayad yung children. Sa bungad naman ng vlog ko ang entrance fee dito sa pagpasok sa Cagsawa Ruins. Ayan, so yun, paalam na ako. Magandang tanghali sa inyo lahat. Si Papa AJ to. Peace out.